are you doing, Emma? Huh? What are you doing? What is that? Flower. Oh, let's go na. Hi guys! So, ayan. Hi guys ka muna. Hi guys. So, ayan. Today is 23rd of August and it's my birthday. So, I have something here. A surprise. A surprise from me from Mama Breda and Ate, my honey babe. So, this is from Mama. A flower. So nice. A flower. And the chocolate is a healthy chocolate. It's peppermint chocolate. So, ayan. So, ayan yung ano. Tapos, si ate may pa-surprise. Si Taba may pa-surprise sa akin. This one. So, I'm gonna unbox it, guys. This one. So, ayan. So, unbox natin, guys, ha? So, he bought it from Mercure. So, yung store dito na Mercure, it's MQ Ultra Vochny Vlajilnik. Ayan guys. Natitwist yung dila ko sa Slovene. So, ano yun guys? Tapos ito. Ayan. At ayan. So, nahulaan nyo na ba kung ano? So, ito ay oil. It's an oil. Perfume oil. Para dito. Ayan. Para dyan. So, ano to guys? Unbox na natin. Ito po ay humidifier, air humidifier. So, ang pinaka gusto ko na magkaroon, air humidifier. So, ito na, iniregalo na sa akin. Ayan na guys. Ayan, ang kanyang laman. So, ayan. Zdravo, Papa! Dobar dan, Chakay. So, ayan. So, Chakay. Air humidifier niya yung itsura niya, guys. Yan. Yan. Tsakay. So, ano yung gusto niya? Ang gulo ng anak ko. Yan, meron siyang brochure. Tapos, meron siyang ito. At saka meron siyang remote control. Ayan. So, ayan guys. Okay, Maya, tapusin. Maya na ulit guys. So, ayan guys, continue natin. So, ang itsura niya. May remote control siya guys. Ayan. Ayan. So, may nakalagay dito. Ito yung sa on button. So, ayan, pwede rin dito, touchscreen. So, i-on mo lang siya. Tapos, may timer. Pwede mong lagyan ng timer kung hanggang kailan or ano mo na lang na automatic. So, hindi ko pa siya actually natatry guys. So, i-try natin siya ngayon. So, ayan, kung paano ba mag-work. Ito guys, dito mo ilalagay yung tubig sa container na to. So, dito siya, i-open lang siya dito. Ayan. So, lalagyan mo siya ng tubig dyan. Pagkatapos, pag may laman ng tubig, papatakan mo na siya nitong oil. Itong oil pala guys, separate itong nabibili. Hindi siya kasama dito, hindi siya free. So, separate siya. Parang nasa 1 euro ata yung isa nito. So, ayan. Mayroong exotic flavor. Mayroong oriental oil. At saka fresh. Fresh lang. Fresh. So, i-try natin yung fresh. Ayan. Yan na yung aking anak. What's that daw? So, i-try natin yan. So, yung pag-assemble, guys. Akin na yan, Emma. So, ganito lang yan siya, guys. Pag may tubig na sarado mo lang yan siya maigi. Ganyan. Tapos, ilagay mo to. Pag ganyan.
Yan. Tapos ito, meron siyang saraduhan dito guys kasi dito lang malapas yung air. Ayan, so saklob mo lang yan siyang ganyan. Yan. Tapos, Tapos, isaksak mo na, tapos i-on mo na. So, try natin. Ha? Tubig na tayo, nilagay. Patakan natin ng oil. Yan, ginamit ko fresh. So, patakan lang natin siya. Ayan, I think tama na muna yun. Kasi hindi naman puno yung container. So, kasi trial lang natin siya. Ayan. Sarado natin. Ayan. Tapos, ilagay na natin siya. Tapos, i-on na natin guys. Ayan. So, ayan na siya. On na natin. Ayan. Tapos, on din natin. Ayan na. So, ganyan lang siya guys. Ayan na. Nag-umpisa na siyang umusok. So, ayan. Oh, ang bango. Ang bango-bango niya, guys. Ang bango, promise. Halimuyak sa buong bahay. Ang bango, as in. Maganda. Maganda siya, guys. Promise, maganda. Ayan. Bumili na kayo. Sa Mercor namin to nabili. Regalo pala ni Taba sa akin. Galing sa Mercor. Mercor niya binili. Tingnan ko ha. Mayroon yun dito eh. Tinabi ko yung presyo. Ay, hala. Tinapon na niya. Tinapon na niya, guys. So, yan, kasama yung tatlong oil, perfume, umabot siya ng mga 68 euro ata yun. So, 50 plus to siya. So, yun. Thank you for watching, guys. So, hindi po ito sponsored, ha. Binili po ito ni Taba para sa akin sa birthday ko. So, ayan. If you like this video, guys, don't forget to hit the like button. Tsaka notification bell na rin. Okay, bye. Thank you for watching. Mwah. Thank you for watching my latest vlog. I hope you guys enjoyed it. Please don't forget to subscribe, leave a comment down below, hit the like button and notification bell. See you soon guys on my next vlog. Bye!